Hello guys, welcome to my YouTube channel. It's me Rosalyn, your nurse on YouTube today. For today's video po, dahil po uh, na uh, summer, napakainit. So, uh, share ko po regarding uh, heat stroke, yung health tips at um, mga basic na gagawin kung ang isang tao ay nakaranas ng heat stroke. So, mga sintomas nito, mga dapat gawin at kung paano iiwasan. Heat stroke ay nakukuha sobrang init ng panahon, kagaya po ngayon. So, um, ang mga simptomas nito ay number one, pagkahilo at pagsusuka. Yung pananakit ng ulo na hindi ka na makapag-isip. Panghihina, yung parang hihimatayin ka na sa sobrang uh, parang, parang pagod ka. ah uh, Pagkabalisa or irritable. Uh, at saka po, isa pa po, ay ang pamumula at uh, pagkahabdi ng balat ng isang tao. At saka po, ang pagtaas ng temperatura sa katawan ng isang tao mula 40 degrees pataas. Yun po ang mga um, makita na sinyales. At isa pa po, pag umihi ang isang... Um, Pasyente or isang tao na may nakakaranas ng heat stroke, ito po ay yellowish, uh, yung manilaw-nilaw na ihi. So, ang kailangan nun ay uminom na ng maraming tubig dahil concentrated na yung urine mo or yung ihi mo. So, yan po ang mga simptomas na kailangan pong makita natin sa isang tao. Kung hindi naman po ay ang yung malala na eh, nahilo na yung pasyente mo. Panginginig ng mga muscles. Mabilis na pagtibok ng puso. At ang pinaka uh, ano pa dyan ay mahirapan ng huminga. Um, so ano ba ang mga pwede natin gawin para maiwasan ang, ang, uh, ang heat stroke? Ito ay ang... Uh, Number one, uminom ng maraming tubig, 8 to 10 glasses a day, uh, or more than pa nun. Dahil mahalagang mapanatiling hydrated po ang katawan natin. Iwasan ang ngayon, ang pag-inom ng alak. Hmm. So, pangalawa, ang pagsuot ng maluluwang na at manipis na damit, yung mga light bread, yung mga... Uh, bright colored na damit na gawa sa mga light materials. So iwasan po natin ang mga pagsuot ng mga dark colored na damit dahil po nakakaabsorb ng init kaya mas mainit kung ito ay isusuot natin. Pag lumabas naman po tayo, maggumamit ng sombrero, gumamit ng payong. At saka po um uh, iwas-iwasan ang pag yung ma-expose po tayo sa araw. At saka um, sa mga naman po dahil nga hindi naiiwasan ang mga nagtatrabaho sa mga uh, exposed talaga kagaya ng mga magsasaka or ano pa mang trabaho diyan na talagang exposed sa araw. So ang pwede pong gawin ninyo ay uh, paminsan-minsan from time to time pumunta po tayo sa may uh, like sa uh, under ng tree yung sa puno para po mag-cool down ang Um, uh, temperatura ng katawan natin. So habang hindi naman po dumarating pa or halimbawa ang pasyente mo ay nahimatay o habang hinihintay naman po ang uh, ito po ay pwede po sa lahat pero pag uh, pag halimbawa ang pasyente mo ay nahimatay wag mo painumin ng tubig syempre. So ang mga pwede mong gawin ay magbasa ng towel or kung anumang gamit dyan, ilagay sa mga kilikili. Kilikili, singit, ganyan, para i-cool down yung katawan ng isang pasyente, dahil po dyan, dahil ito po yung mga kilikili, or mga singit, ay nandyan po yung concentrated na blood vessels na sinasabi natin. So, ito po, ang uh, uh, kumain po tayo ng mga prutas na matutubig, like melon, o oh. Halimbawa, banana. Dahil ang banana ay napakataas sa potassium. Dahil po, pag nakaranas ka ng heat stroke, bumababa po ang electrolyte sa ating katawan. So, kailangan po natin kumain ng saging. Dahil napakataas nga niyan ng mga marami pong naibibigay na vitamins ng saging. At saka po, ang number one talaga ay ang pag-inom ng maraming tubig. Yun po ang kailangan natin um, Uh, talaga. So, uh, dahil po dyan, wag po nating um, ano, i-ignore ang mga simptomas na to or mga bagay-bagay dahil pwede pong ikamatay ng isang tao ang pagkakaroon ng heat stroke po. So, wag po nating um, uh, like wag po nating hayaan na yung hinang-hina ka na, Or, well, yung manhid na manhid na yung, or namamanhid na yung mga muscle mo, sa mo, mo lang, saka ka lang gagawa ng paraan. So, kung meron na po kayo ng mga sinyales na ito, mas lalo po sa mga nagtatrabaho na exposed sa araw, bigyan na po ng lunas natin ang mga sarili natin, dahil ang kalusugan ay napaka-importante po. So, ngayon po, maraming salamat po. Yun lang po ang mga ma share ko kung ano pa man ang mga gusto nyong malaman or mga healthy tips na pwede ko pong i share mag-likes and comment lang po kayo dyan sa YouTube channel ko. So, ito po ang inyong nurse, Rosaline, nag-iiwan nag, uh, ng katagang ang kalusugan ay ingatan. So guys, like and subscribe to my YouTube channel and ring the bell button there. Bye!